Hello mga kuigel! So meron pa tayong kakainin na Chowking Siomai Rice Mukbang. Yan. So meron pa tayo ditong chow fan, yan, siomai, tsaka homemade chicken at gravy. Toyamansi, tsaka lemonade. Yan. So bago pa tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain po. Hindi niyo po sana natin. Sana po mapagayin po lahat may sakit. Amen. So yun po. Mukbang na po tayo. Kain po. Balat. Refreshing. Ang sarap.
Kain po. Tulog.